Okay, for today, I'm going to teach you on how to sow a gymno seeds. Ayan po. Kung paano natin mas mapapadami ng mabilis ang ating mga gymno. Okay, ang mga kakailanganin natin ay water with fungicide. Mayroon siyang detain, seeds, hybrid gymno ang ginamit ko, Hormex, B1, and Starkel G. Kailangan din natin ng Osmocote, seed germination soil, container with cover. Yan. And then sprayer. Ang sprayer ay optional lang. Pwedeng wala. Okay, now let's start. First step, kunin natin yung water with fungicide. Again, nilagyan ko na siya ng detain. Detain is fungicide. Next, ay lagyan natin siya ng 1 to 2 drops of Hormex, depende sa dami. Hormex is vitamin hormone. Then, lagyan natin siya ng B1. 1 to 2 drops is okay. Depende sa dami ng tubig. Again, B1 is amino acid. Nakakatulong siya sa growth and germination ng seed. And then, haluin na natin siya. Set aside para mamaya. Okay, kunin na natin ang container. Make sure na may butas na to sa ilalim. Importanteng may butas ang container for water absorption. And then, lagyan na natin siya ng germination soil. Ayan, konti lang muna. Tansyahin lang natin. And then, pantayin. Yan. Okay, next step. Lagyan natin siya ng Starkel G sa ibabaw. Ikalat lang natin. Starkel G is insecticide. Nakakatulong siyang maiwasan tirahan ng mga langgam or any insects ang ating soil. Kasi kinakain nila ang seeds. So, maaaring hindi na ito tumubo. And then, lagyan na natin siya ng cover. Yan. Cover lang natin lahat. Cover natin ng soil. Yan. For second layer of soil. Saka lagyan natin siya ng Osmocote sa ibabaw. Kalat uli natin. Yan. Osmocote is fertilizer. So, nakakatulong siyang sa paglaki ng ating mga seedlings. Plant food siya.
Saka takpan uli natin ng soil. Ito na yung third layer. Yan. Ayan. Okay. Pantay-pantayin lang natin uli. Then, kunin na natin yung water na nilagyan natin kanina ng fungicide, Harmex, and then B1. Patong natin yung soil, yung container with soil, and allow to absorb the water. Yan. If you think na naka-absorb na yung soil ng water hanggang ibabaw, pwede mo na siyang tanggalin. Yan. Okay? And then, lagyan na natin siya ng seeds. Yan. So, ikalat lang natin yung seeds. Yan. Ubusin natin. Napaka-importante ng one seed. Lalo ngayon ang mahal-mahal na ng mga cactus. Yan. Okay. Then, lagyan natin ng water ang sprayer. Gamitin natin yung tubig. Okay. Spray natin yung mga seeds para mabasa. Yan, okay. So, lagyan na natin siya ng cover and label. Importanteng may cover ang ating container to avoid fungus. And, wag buksan ng buksan ang container kasi magkukos siya para mamatay ang mga seedlings natin. Nag-i-invite siya ng fungus every time na binubuksan natin ang ating container. So, ayan. December 20. Yan. Ipapakita ko sa inyo yung mga sinow namin na seeds before. Yan. Bubuksan ko siya for tutorial purposes only. Yan, pero as much as possible, ayoko talaga siyang buksan. Ayan, December 9, may paisa-isa na din na tumubo. Nasa 11 days siya. Ayan, December 9 siya, snow. Ayan. Cover agad natin. Then, eto is November, kailan sa November 17. Yan, madami-dami na din ang seeds niya. I mean, ang seedlings niya. And this one is August 12. So, almost 3.5 months. Ayan. So, pwede na siyang painitan ng morning sun. Siguro from 8 to 9. Yan. Pwede na. Ito yung ibang sinow namin. Ito mix gymno and ang iba dyan variegated. Yan. Okay, that's it. Thank you for watching. Don't